Away ta ka na sa bata, Alex, kay na, no. Good noon sa tanan. Una sa tanan, pasensya gid no, na late kita daw puno gid schedule ko subong. May meeting ang mga city mayors kag governors dito sa Malacañang sang Friday night. Unfortunately, ang presidente way kaupod kay nag-positive siya. Nag-join lang siya via Zoom. Ato man to si Vice President Sara, si Secretary Rodriguez, Secretary Angpin, Secretary Benhor Abalos, si Special Assistant Anton Lagdameo. And ang ginistoryahan to, amo ni ang kinahanglan gid kita mag-booster shots kay nagasaka naman ang cases ta. And si Yusek Verere mo nag-explain nga kinahanglan kita mag-booster shots. Si Vice President Sara nagambal nga balik na gid sa face-to-face by November. And subong blended pa ang iban nga mga schools, but by November balik na kita sa face-to-face. Amo na nga ginapasaka ang tanan nga vaccination. Mga may bakuna pa kita, may ara kita di sa dalom sa care building. Available da ang booster shots, no? So kung sino ang interesado, pwede ta mong kadto. Ang aton mga empleyado encourage namon nga pa-booster kag the same time ginapadala sa ilang mga pamilya nila kung sinong gusto magpa-booster man, no? Allowed na ang second booster para sa mga senior citizens kag ang may mga comorbidities after 4 months, no? Kag gina-encourage gid ang tanan. May ara pa kita Pfizer subong and pwede ta pa na mausar hasta hasta katapusan sang bulan, pero may extension man ina ang iya expiry siguro another 3 months. So mo lang na siguro nga akong ma-report kay importante gid kaayo balik kita first face to face by November. Second, we need to accelerate our boosters and second booster and ang vaccination para sa kabataan. Okay, I'm ready for questions. Sige, una ko here. On the face-to-face classes by November, Mayor, what will be the protocols na ipatungalaban sa mga schools after na 100% na na-push to nila nga dapat may mga hand washing facilities. Gin-report kay na sang aga sang aton nga city architect nga kita di daw 100% ng aton nga hand washing facilities para sa schools. And we are ready for face-to-face mag-abot. Do we need ng tanan yung mga students here vaccinated? Waay man, kay may mga kabataan pa. And we have to understand na vaccination is not mandatory. Hindi kita kapanglagas ng tao kag bakunahan. So we have to accept that there are differences. There are people who will not be vaccinated, and we have to live with them. Mayor, need ba magpatas for COVID-19 for the students? Kaya almost all students naman is fully vaccinated. And that's 100% mga daan na face-to-face classes. So, sa subong may mga naga-face-to-face nga mga classes, medtech, medicine, nursing. Gapangayo pa sila nga i-test. No? So, ginatestan lang sila. Maabot na siguro ang November, kanana na, siguro tiway na test. Ay hindi na tanak kasarang, pila kabilog aton di nga mga estudyante sa ciudad, no? So we will not be able to test everyone.
Mayor, for clarification lang no, ang full face-to-face classes Mayor will be on November, tapos ang opening sa school year is August, masigapon Mayor. August man Japon, we start with blended, may partial nga face-to-face, may ara virtual, pero by November, tanan face-to-face na. Thank you, Mayor. Mayor, ano ko lang, what if my university, Iloilo City, mag-require sila ng ibandan ang ilang students sila for face-to-face classes? Ano na may offer sa mong help or if sabat si university na lang ang testing? Then they pay for it. Kaya hindi na tanak kasarang kung pila na linibo na na. Will be very expensive for the city. Saka cases staff, si Dr. Fortuna, I think you should interview Dr. Fortuna. Cases are going up, no? And we just have to protect ourselves. Muna, bakuna, mapabakuna lang ta, no? Yeah, okay. January. Ang lain lang ay kung may mga comorbidities, kung report, 50 plus lang. Asymptomatic, no? Sakit. Considering Mayor na nagataas man ang positivity rate sa inisyatibo, No travel restrictions, no lockdown, we have to live with it. Protection ng idlang. Anyway, may bulong naman, may molnupiravir na, hindi ito na mahal lang, 2,000 plus lang. May ali pa kita din, kung sino mangayo. Expired na ni ng June, pero yung natagan extension na 3 kabilang. So, kung sino kinanlan, may ali pa kita din. As a matter of fact, may pila kita ka dentista na nag-positive din yung tatagan ko. Kasi po Mayor, anong mga cases, anong mga nature sa aton ng infection, medical yapon, workplace related na ang infection rate ng COVID? Doon ang lakta na, so may aras sa barangay, may aras sa luway man gani sa work, no? Barangay, pamilya, kadapit na din, may buong isa, ang pamilya, igo na. Medyo madapit na ito. But kung vaccinated ka and boosted, wala nga, kampanyahan ka lang ang makapag-booster. Ano Thursday, yung first Monday, ang ipapabit na pag-health plan natin, kamusta ang assessment sa ating activity? Pero daw, sa subong ng natawag man, sige man ang atong na consultations, si basic yun, yung schedule consultations para makatanggol ng namok ang ganala, no? Ang first municipality ko, kung tanggol yun, but I think we will have to limit the number, kasi kung naman ang ng magamot. Sige atong tanaw, and then eventually we will come up with a better version of the LP program. Before ito Mayor, nagpagbilang sa kanila yung pension na among ang isa sa mga concern ay palabot mo sa Richard Ginaimbitahan, yung President Bongbong Marcos Tanya. Ang tanan-tanang concerns, din po at isang DILG, Dingdong, ang ating city director, and I'm sure it has found its way the central office of the DILG. Ay palawakta na lang na siguro ng Manila. Kung ito lang nahabol na sa national,
you all have to understand, this is a national project. Amo na nga dapat mabalaan nila kay hindi lang ni diri nga katabo kundi sa bilog na Pilipinas. This is part of the modernization project of the national government. Ngati ang mga salakyan Euro 4 na bala. I think dala pa na sa climate change ng tanan. How about here ang goals naton? I-update kita dito sa paglakat naton. Himaras panay na ito sila. Ang ina-istoryahan ko sa mga mayors sa Negros, nakapungpuputol sa ila, ginamalan kami ni Mayor Alvin Benitez. Matter of fact, was ganit makatulog Apollo. May istorya man kami ito parte sa ano man ang mga suggestions kag di makapamangkot man sila sa aton. Madayon na kuno ang siling ni Mayor Albi, no? Because Mayor Albi is close to the President, considering that his mother and father were both working with the administration of Ferdinand Marcos before. Within the year na siya, Mayor? Within the year in construction? I think ginatapos na lang na ang nila pre-FS. Mayor, kamusta ang monitoring sa Koy Lagoon nga gin soft launch? Kay may information na doon may mga kabataan nga nag-ubog na naman, Mayor, sa Lagoon? Well, that is really part of the feature. Makaubog ka to pag maka-feed sa mga koy, no? Muna siling nilalampisaw bala to. Muna, hindi lang nada, may isa pa na to sa pihak. Kalingti. So na to kita mo kundi ara sa babaw na sa may ara na manaog kada. Ting iba na dira sila ma-feed bala sa court. Ito sila nagsulod sa lago. Pero may ibutang tada, Mayor, no, ng mga officials and authorities. May ara ka. May ara kita, 4 ka tao. Kay butang tada para at the same time kabantay da kag i-train para mag-manage ang fund. Kay soon we will have more koi there. Second, may aragin kita consultant kinuha si Mr. Albert Oygongko nga daw expert na yan sa koi, no? So parang kung ihatag na sa aton, sige-sige na. Nangayok man po din sa ibang mga Ilonggo kasi may mga koi sila bala. Tingin ko bisan hindi man first class gid nga koi, basta may lagan-lagan na kundi may malipay yung mga kabataan kag kung sino pa nakakanto. Anyway, that's one of the features sang aton lapas. May butterfly garden kanada na i-construct ang PEDC sa babaw sang aton detention tank. Inatapos lang ang detention tank. Last sir, babalik lang po ni sir sa LPTRP. May follow-up si Glenda, sir. Anong update sa coordination sa city sa Iloilo Province? Well, sige ang meeting nila, no? Through the Provincial Planning Office. Eventually, mapatawagin man ko diri meeting diri na gidya para ma-exota na. Ang LPTRP is supposed to make life better for us. It's not supposed to make it difficult for us. Sir, na-mention mong do ipabilin din ang mga first town natin yung magsulod sa Iloilo City pag i-lessen lang ang number. So, may iban kitang solution regarding niya sa mga overlapping routes ba lang dito sa may Yes, anong tagid na? Pangitaan tagid na pagi nga ma-resolve ina ang mga issues. Kaya balaan nyo may mga overlapping kita ng mga rota. Ang buhaya, kung magbantay ka kung kisa sa dalan, makitaan mo lakat ang jeep, why man tawag ka sakay. So, pwede man sila Japon. So, kinahanglan pangitaan solution. But
We will sit down with everyone. Sir, kapangayo si Glenda sa update sa PPP initiative for the slaughterhouse. Kay may interesado naman daw ang investors anong natabo sa po, sir? Ang PPP Center, together with the city government, the last time when nagkadto di sila bla, tapos ang oath-taking, I think daw 2 or 3 days after, nag-agree kita nga tagata 1 more month nga i-offer pa nila. Kung may mga interesado na, we will gladly sit down with them. Ang aton, we are ready to take over in case why na gid siyang masulod dira. Pero kung may masulod, iatag ka na as private sector. Mayor, nag-issue kita sang ban sa poultry and egg products. Hindi ay had nga magkaroon kita sang insufficiency regarding sa supply sa aton ng mga egg products diri sa city. Nagpasalig ang mga aton nga mga producers nga kaya nila ang demand sa aton diri sa Western Visayas, no? Galing tingin na worry nila nga kung masudlan di maubos kita aton tanan nga manok, no? I think the province has already issued a similar ban. Nasunti daw gina-work out man nila dito sa Aklan. May question, sir, from Joel Marne. Ang cave sa Mandurriao, damo na sang insidente sang kinagamo. Ang chief of police sa Mandurriao nag-inyo ang ipasarado ini. Ano ang mangintikam sa syudad? Ang ano? Ang cave, sir, nga ano na siya? Escobar. Escobar sa Mandurriao, sir. So, damo, na kung kinagamo, di abal sa chief of police, basi ipasara, sir. Why siya nakakadto di sa akon? So, kung ka pamati ka man, nga chief of police ka, kadto ka di kag magambal sa akon. Pero regarding, Mayor, sa sining mga bar incidents, may reminder kita sa aton mga bar operators? I think ang mga bar incidents, ang ini ang isa no may April ni nga natabo, no, sa cave. Daw nag-file na to kaso sa mga bouncers pa, no? ang natundan. But tanong tayo, patawag na naman sila liwat diri para mga istorya natin. But you know, life must go on. We cannot just close any business because there are some issues. Otherwise, why na to bra police pasirayan lang tanan? No? Hindi magdugot si Alex ng ipasira. Okay na, sir. Okay na, so sige, panyagan na tayo. Tutom na tanan. Thank you everyone.